Magandang araw po sa inyong lahat. Yan, magandang araw kasi mas safe. Dito sa amin, magandang hapon po. Magandang umaga sa ibang parte ng mundo at magandang gabi sa other sulok ng mundo as well. Yeah, so ngayong umaga, ngayong hapon guys, napakaganda ang araw sa labas. So, treat natin ulit ang ating mga pamilya. Kasi since nung gumagawa ako guys ng sweet and sour, it doesn't matter if it is a pork or chicken, my children loves it. So ngayon, ang aking gagawin na sweet and sour ay shrimp naman or hipon sweet and sour. Yan, paborito ng aking mga anak. So ngayon guys, gagawa ulit tayo. Nasaan yung aking hipon? Sandali lang kunin ko. Nasa fridge. Alright, ito. Kinuha ko na yung aking hipon. Prepare ko na po kanina bago ako nag-prepare itong mga ano natin. So, I already seasoned it with salt and ground black pepper. Ayan. So, okay. Okay? So, eto na guys, i-prepare na natin. So, the first row is our butter. So, you got here the plain flour, corn flour, baking powder, the salt, 2 egg whites, and a chilled water. On the second row is our slurry. So we got a white vinegar, soy sauce, dark soy sauce, ketchup, and white sugar. So on the third row, that will be our veg. So we have 1 cup of carrots, of course, ang ating garlic, green bell pepper, ang ating onions, at ang ating red bell pepper, and of course, our hipon, the shrimp. Okay. Alright, so ang una natin na imimix ay ang ating butter. So, this one is the plain flour. Lagyan na natin dyan. Susunod na i-mix ay ang ating corn flour. So, next is your baking powder. And salt. And again guys, if you want to try this lovely and nice recipe, all you have to do is to click the description box below and you will have the full list, complete list of our ingredients and the exact measurements, of course. Okay, so we now then put our egg whites. There we go. Yeah. And then we have the chilled water. And then what I have to do is just to mix nicely till I have a very smooth butter. Okay, so ipapakita ko na sa inyo guys pagka natapos na. So, konting mix pa and our butter will be ready. Pero mayroon pa kasing lumps. So, I just need to make it smooth a little bit more. Yeah, so ito na guys, yung ating butter is smooth na siya. So, I will just set aside
There. And what we gonna do next is to mix our slurry or our sweet and sour sauce. Okay, so ang ating unahin ay yung ating ketchup. There we go. Simutin natin. Ayan. And the sugar. There we go. Next is our vinegar. Ayan. At saka yung ating soy sauce. Okay. So, ito kaya. Yan. So, i-mix lang natin na i-mix hanggang matunaw at mag-incorporate na sila sa isa't isa. Magiging, ano na sila, matunaw yung ating sugar. Yan. So pagkatapos nito guys ay set aside na natin and then we'll start na i-prito ang yung ating shrimp o ating hipon. Okay guys, so mainit na. I choose to use this napakaliit na aking pan paglulutuan kasi para mas matipid guys sa mantika because I'm using olive oil, mas mahal konti ang olive oil kaysa yung normal, kaya titipirin ko, kaya kung mas maliit yung ating pagpipituan, mas konti ang kailangan natin, di ba? Pero the downside is mas matagal ka makapag-prito dahil maliit, pero it's okay lang sa akin. Yan. Gamitin ko yung ginamit ko nung kahapon kasi pwede pa naman. So, dagdagan ko na lang ng bago. Well, yan. Pwede pa namang gamitin yung, sabi nila, up to 4 times na gamitin yung mga pinagprituhan. So, okay lang. Okay, so antayin lang natin na uminit yung mantika bago nating ilagay yung ating shrimp. So, ang proseso guys, or i-dip natin yung prawn dito sa ating butter and then just drop it into the hot oil. Kailangan mainit yung ating oil. Yan. Okay, so I think mainit na yung ating oil. Ilagay na natin ang ating so i-dip natin muna ganyan. And then ilagay na natin there. Gusto niya naman maging close sila sa isa't isa naman. So, I think it's just 4. Crowded sila kung yan. So, lutuin lang natin ng saglit. At hanggat maging brown a little bit yung butter. Okay. So, last batch is nakasalang, pero ito na siya. Ayan. So, pagkatapos yung nakasalang na yon, atin na umpisahan na
isaute yung ating mga vegetables. Alright, so this is now the final stage ng ating pagluluto. So, pagka mainit na yung ating pot, lagyan na natin ng oil. So, ang gagamitin kong oil ay yung kukuha ako dun sa aking kanina, deep fry, para malasa na siya. Kasi nandun na lahat ng spices. Okay. Sa ating pinagprituhan ng shrimp. Yan. So, pag tayo'y luto na itong ating veg, kailangan nasa high heat po tayo para maging crispy pa rin ang ating veg. So, kailangan quick, high heat, and quick. Yan. So, ang uunahin ko na ilalagay ay ang ating carrots. Okay, so just about 1 minute high heat. Lagay ko ang aking onions. Okay. At saka lagay na rin natin ang ating garlic. So, our garlic is now aromatic. So, yun na ang hudyat na pwede na natin ilagay yung ating bell pepper, the green and the red. And then just a quick one. 1 minute. Okay. So, ilalagay na natin guys yung ating slurry o yung ating sauce, sweet and sour sauce. At iluto lang natin ng about 2 minutes. Ayan. About 2 minutes. Ganun lang kadali at kasimple ang gumawa ng sweet and sour guys. So, malay mo, magugustuhan din ng iyong mga anak. Ito ang bago naming paborito. Paborito ng aking mga anak. Okay, so, ilalagay na natin ngayon yung ating mga shrimp. Yan. And then, we will just mix together hanggang ma-well coat yung ating mga shrimp. Yan. Yan. Paborito ko to. Masarap. Masarap talaga siya guys. Hindi sa dahil ako ang nagluluto, pero talagang masarap, gustong-gustong mga bata. Pagka well coated na yung
ating mga shrimp with the sauce. Ready na. Ayan. Sarap na. So, ito na guys. Ready na ang ating sweet and sour shrimp. Sweet and sour prawn. Kasi malalaki siya. So, prawn ito. Kaya hinati ko pa nga sa gitna. Yan. So, sweet and sour prawn. Yan. There you go. At